Buong araw yan. Lahat po, napaka-busy yan. Alam natin yan, no? Hindi lang siguro ikaw yung magiging busy. Pati na rin yung mga kapitbahay, di ba? Ganon yun na mga kabisyo. So, hindi ko na babanggitin na 6 days. 5 days na lang kasi nga 24 ang selebrasyon. Ayan, siyempre naman mga kabisyo, no? Ano bang ganap kahapon? Kagabi pa lang aming Christmas party sa Manila Broadcasting Company at grabe mga kabisyo. Anong grabe? Nanalo ba si Totoy Bato? Wala. Sabi ko nga yung mga raffle-raffle na mga binubunot na mga appliances, no? Air condition, mga washing machine, microwave. Sabi ko, ay, wag lang siguro, para lang siguro sa iba. Gala. Pero alam mo naman mga kabisyo, may mga gamit na naman tayo dyan. Kasi ang nangyayari kasi dyan, pag nanalo ka, tambak na naman dyan sa bahay mo. Magiging abubot. Okay sana kung nandyan ka kabisyo kasi bibigay ko sa iyo. Iyon! Pero hindi ako nanalo, hindi ako pinalad . At eto na, no? Biglang nagsabi ang management na mamimigay ng 10,000 piso. Hindi lang isa, kundi 10. Tapos sinundan ng 5,000 piso na naman. Tapos meron na naman another 10 na 10,000 pesos. Di ba? Sabi ko, mananalo na ako dito. Pero wala. Maglana naman tagputot mga kabisyo. Pero okay lang kasi masaya naman lahat . Oo, masaya kahit hindi naman nanalo. Okay naman yung pagkain, okay naman yung venue. Kaya lang, kulang lang ng oras. Kasi akala namin nga hanggang 1 or 2 . Hindi, hanggang 11 lang talaga. So, ganon. From 6 to 11, maraming ganap. Kaya nga marami pong nagsabi na, Toy, hindi talaga ako pinalad. Sabi ko, kung hindi ka pinalad, ako din. Pareho palata. Ay nako mga kabisyo. Kailan ba yung Christmas party niyo? Siguro this week na yung mga hindi hindi nakapag Christmas party last week. Siguro this week na yon siguro kasi nga kung titingnan ko yung kalendaryo, alanganin na po pag 23 po, no? Saturday, Sunday, December 24, yun na yung ganap . Siguro at this time siguro, meron ng ganap na Christmas party sa iba't ibang mga lugar ngayon. Kaya later on expected yan na traffic. Kasi timing sa pag-uwi, di ba? Well, anyways, mga kabisyo, sana nasa mabuti ka pang kalagayan ngayon. Mabuti ang iyong lagay, dili ibuti-buti. At sa gabing ito, magandang pag-usapan, no? Ang iyong mga magaganap na pagtitipon. Mga nagaganap na pagtitipon ba? Oo. Mga dapat gawin. Yan yung pag-usapan po natin dito, ha? Para siguradong hindi makakalimutan ang mga ganap sa Christmas party. So may mga tips, especially ito sa mga organizer, ha? Yung mga nag-organize, yung mga part ng committee, yan. May mga committees yan, hindi yan po pwede na hayaan na lang yan dyan. Hindi, kasi magulo yan . So dapat may kanya-kanyang committees in charge yan. So para po ninyo to, para magiging maganda at hasway ba, hayahay ba, di ba? Hindi yung magsisisihan na naman ikaw kasi . So meron po tayong mga tips dito, ha? Makinig ka para hindi makakalimutan ang mga ganap sa Christmas parties. Siyempre, meron niyang in charge sa venue, di ba? May in charge sa pagkain, di ba? At siyempre, may in charge dyan sa alak. Yan po ang ating pag-uusapan dito po, mga tips po, ha? Hindi naman tips to, pero siguro maganda tong pag-usapan kasi may mga makakrak tayo ng jokes dito. Ayan, alam kong mga ikaw, angkol, ha? Ikaw na may edad na, ikaw na kasing edad siguro rito, Totoy Bato. May mga karanasan yan sa probinsya, di ba? Alam natin yan, mga ganyan. Oy, dati nga, wala nang plano-plano. Kung anong meron, dun na, di ba? Pero hindi po pwede yan pag nasa company, nasa isang malaking kumpanya kayo. Kaya may mas maganda pa rin na meron po tayong may in charge po. Ayan, no? So, yun po ang ating pag-uusapan at may nilagay po ako. May ilalagay pa pala ako dito sa ating fan page. Ilalagay ko maya-maya. Okay pero bago yan, hanapin niyo muna aking fan page, no? Totoy Bato Official.
Ayan, at gusto kong mag-comment ka sa ating fan page. Ako i-post ni maya-maya, no? Ang katanungan doon ay, ano-ano ang mga hindi nakakalimutang nagaganap tuwing may pagtitipon? Meron yan, no? Nagaan ka og sample, ha? Merong malalasing dyan. yung bihirang malalasing, di ba? Tapos magwawala. Pastilan. So dapat mga ganong mga klaseng mga tao, dapat ilayo yan sa alak. O kundi hindi, magdala ka ng tali. Yung parang tali sa baboy ba? So, pag nagwawala yung isang tao, yun, hikta na ninyo, itugway. Alam natin yan, no? Lalo na pag-usaping mga lalaking nagkakaroon ng pagtitipon. Hindi po pwede yan na walang nakakainom, no? Pero may iba kasi, hindi nakainom ng ilang buwan, ilang taon na siguro, no? Hindi na marunong mag-control. Ayun na, magwawala na. Mumaoy ba? Mahirap mga ganong klaseng tao, no? Sige lang, no? Of course, once again, no? Maayong gabi, magandang gabi po. Ako po si Totoy Bato at ako po inyong makakasama from 9 p.m. till 12 midnight. Ang ating programang Totoy na Love. Ayan, we only have 6 days na lang. Pasko na. Pero para na ako, 5 days nga lang kasi 24 po tayo magdagahanda. Nagiging busy na po yung mga tao, no? At dahil dyan, gusto kong maramdaman natin na Pasko na. Kailangan nating tubugtog ng Christmas song. Diba? Maganda yun, no? Ayan. Dinhi lang yan sa 90.7 Love Radio. 3 hours po tayong magsama-sama sa 90.7 Love Radio. May gabi. Sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo.